Paano ba yung mga wala pa padala sa atin ninyo ha? Unya, magsi mo bali sa kuha? Oh! Paano ito pa lagi? Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Jack? Kita ba di oy? Jack? Ito. Jack! Saan ang tuhan na to? Jack! Hoy, boss! Wala ka, boss? Aligod, aligod. Anong hit-hit mo kayo ni? Ay, brandot, magod, boss! Yung sa puti ko na, mag-brandot, tapos nag-walo ka oras ka ron. Sus Mius. Anda itong generator na ako dito. Generator? Asa dito, boss? Tulo ba ito kabuok? Atong 18 horsepower ba? Pandala to. Dali kayo, idigang kayo. Kung 18 horsepower, boss? Oh, Mata ko sa, pandaran sa ako. Eh, dita gitu eh. Saan naman eh? May kuryente. Aligid, panda na dito yung generator. Alit na balik ako. Jack! Jack! Saan naman ito? Boss! Ano? Boss! Oh, napanda na mo? Wala, nasiga naman, boss, pero gaya po sig pangita sa likod, boss. Ay, kung itong 18 horsepower na mong Ito ginaino. ba itong dako? Itong dako na ba? Dako ato ba makita? Wala lang kita. Ay, nakita ko nakita, boss, oh. Horse. Red horse. Hindi mo kung inom yun. Hindi ako na mainom. Kapit mo na. 95. Ako na dito. Sige, boss, sige, boss. Ano na giniingon? Naong pa lang. Estimated 2. Sos, perfecto yung kayo pagkabuhat eh. Perfecto, may pagkabuhat sa kilay. Sindaan siya na ako ni. Sindaan na po yung silip chicks, mukalit na po musulod, manghalok. Kalit. Kana, okay na na. Matah na din. Ang jack na po, dugay na po gisugo ni. Tumhaan na gano'n eh. Ay, boss! Oh! Wala kayong maginapanita, boss ba? Pero kinila kitang pinakamahal. Oh, sige. Buta na dito sa rep. Asa dito, boss, kay lima mo ito yung rep. Siya 5. Wala mo akong ipapalit. Ay, unong, itong isa man, boss, kayo nakaunsa nun to. Nakaunsa ba? Naka-box. Ay, pagkaw, ay dyan mo utok mo. Munsins ba? Pandaraw ni mo to eh. Saan ko pag-andal, boss, na napag-isa karton? Tanggala to, tanggala. Natanggalan. Tapos dito na, butang, boss. Ulit yung butang. Dapat isa kabuti, isa lang ka-rep gamito na. Di ko gusto madagan-dagan sunod sa rep. O, sige, boss, sige, boss. Sige, Pagdali, kaya na po kayo sugos mo. sudag yung basta dato, eh. Dagang kay grip. Jack! Ay, nakaraan po yung boss, sige, panawag. Dagan na po yung sugo sa kuha ba? Yeah, boss! O, boss! Alam na, boss! Jack! Ay, boss! Ay, boss! Kanang dapat pangunta na ba? Ang saan boss? Atong sakyan ako sa gawas. Di mo ito, Chinsoy? Sakyanan? Oh. Naku, di kayo sakyanan, boss. Ang gawas wala man. Itong limousine ako ba? Limousine? Sa gawas ba? Pero wala mo kayo nakita limousine, boss. Pero train na sa gawas. Hello, gawa. Kasi yung parking dito sa train. Dudong ito, boss ba? Pagka to. Kuha dito, tawagan si Dudong, eh. Pagtuwas Ano, ko si to. Dudong? Tawagan to dito, kasi tanong ako to. Sige, boss. Sige, boss. Boss! Oy, Ako na ka mo, boss. Oh, igimod ka doon ko sa kuhan, sa limousine? Pag human ako change or boss, ako ang gibalik sa mansion. Ingo man mo nga, kuha tong train. Amo, balik kayo ba ko? Naging biya ka ganiya. To pagkato na ko si mga ingon ka nga train lang ako ang kuha o balik. Atong Harley Davidson ako nga motor, asa to? Nagi change or pa na ako, boss. Jesus, maayo, bili mo eh. Ang katong Harley Davidson mo nga tulo ang ligid. Ako na po na change oil. Nag-t-shirt din mo? Oh, tanan. Ang tire na tayo, di siya ni mo. Ladies na po. Oh, Ang sige, interior, exterior, o middle interior na ilisa na po na ako. Ah, sige. Ron, magano ka blue, makatalan din, no? Sweet, okay ko tanang boss. Asa di si Code? Asa si Jack Day? Ah, ito sa gawas, boss. Ingon biya. Sugod naman ako itong patawag ka, ano ka sa uban. Ingon man niya, ako lang dapat ito diri, boss. Tawagan to be kay ibadayon natin mo pagkuhan dito, naman ako wala pa. Human ako washing, ang kuha na lang katong sa to, Ferrari ni mo. O, tawag si Jack dito. Ay, boss! Tawag ako niyo, boss. Asa magikan? Dati mo ko sa gawas, boss. Nagpaabot si mga. Ikaw, warning nakasama si kag sipat-sipat sa trabaho ba? Ano nga, boss? Yun, di kasi ako natawagan si Dudo. Muna sa gawas kong nagulat.
Tawag ina ko, wag po ganiuban siya. Wala man kalagi mo, boss. Under time ka, bawasan ka isa ka oras ha. Ayaw ko na, boss. Buloy ko ka, boss. Sabi na mong kung ako ikang sweldo niya, magayon pa ang trabaho. At yun siya dito ko, Army. Ako isugos mo ha. Ang sa mo to, boss? Kwarto na ko ba? Ito dito. Tanawa dito kay murag naiga, kuha dito daw ga short circuit dito. Tanawa kung sa Asa status dito, na to. boss? Kaya naman kayo kwarto sa taas na, kung ka sa baba. Asa dito? Yung 13th floor ng mga kwarto dito. Oh, 13th floor, dito. Ito dito. Sige, boss, sige, boss. Sige. Ayaw gamita ha, kanila ayaw gamita ang elevator na, pagagdanan. Kaya wala pa ito na ayaw ang elevator na to. Ang dalan ako, boss. Oh, pero dali sa gilid, may escalator dito, may switch ni mo. Oh, Itong red, dito? oh, diretso na ka dito. Sige, boss, sige, boss. Pagdali ha. Oh, sige, boss, sige, boss. Boss, Oy, ay pakit sa gawas ba? bakit nga? Sa imo man to. Ako naman to gipirman. Dako. Oh, dako. Saan siya man ito? Sino nakabutan siya sa resibo? House in lot man to, boss. Sinlat? Gibayaran na ni mo. Wala pa, pero napirmahan ako. Ang payment na lang ginapaabot. Dito lang, i-cover na sa akong account. Asa atong account, boss? Dagan ba account, boss? Atong nadadala ta ka ba? Ito nag-withdraw tag 1.5. Ganun lang ka ito, itong March 16. Itong bangko nga. Atong kisabay ti ka ba? Wapa kang guard dito, kita ka to? Ah, dito sa Home Credit Bank. O dito. Ah, dito. oh. sige. O, ipakuha dito. Ato sa boss. O, sige. Oy, boss! Ako Oh. lang giayos dito sa class, boss. Short circuit yun. Ano? Iga na mo kayo dire. Ano po yung kulinti dire? Ay, kay katong sa mga boss, ang main ato di sa baba, akong gibutang sa taas. Ang inusa naman ka. Palpak na ka perminti ba? Oh, mo to yung boss na unsa, ayos ang taas. Tulungan na ako. Sabi lang oras o, launa pa lang oh. ako. Sige, boss, sige, boss. Tulungan na. Boss, okay, ito tong package mo ito. Ako lang na-arrange. Ang package. Ito mo sila. Asa yung mga Dito sa pika siktar nimo. Asa ba na dito? Ito kung dagang tubig. Tubig, asa mo bilang tubig dito man? Ito sa may sapa ba? Ay, quality na may butang. Tama ito kay para nature kay ba nature. Para safety. Tama to. Asa mo si Jackman? Kung niya ba? Ano to? Pwede makabali dala, boss. Bali. Papoy naman ako. Alis 4 na pa isa ka oras. Saan ka ay? Wala sa Jack, boss. Oy, boss! Boss, basi nakabali ni dito, boss ba? Ano ba yung mga wala pa padala sa atin yung niwa? Kanya gusto mong bali sa kuha? Oh! Paano ito palagi? Lo, nabrano mo Jack. Unsay maghimo na Jack? Na! Boss! Nakisulti siya boss! Niyari ang sukuti ko dire. Ipot lang kita. Wala ka kakabayan. Ang disconnection di ba yung viral? Wala, wala makanayata ang kwarta, boss. Puro naman ka credit. Tindog-tindog po, sige nakaglingkod. Wala kami. Ayaw Ito po, boss. Ayaw yung biyahe. Ito ba siya kung yun din eh? Bala na, boss. Nayaswang na, boss. What's up mga Rike? Yo, shout out tayo kay Jeremy Formento o kay Aldrin Sidinho. Thank you. Yo, what's up day kay Matsak Valenzuela o kay Adam Williamson o pati na po sa mong baby love na si May Alson o sa mong baby na si Kaina Glory. Hoy mga like, kung gusto ninyo barato nga grooming, automatic adto na mo sa Pet Manu Pet Shop! Thank you for watching our videos and don't forget to like and share our videos. Salamat dahil sa nag-subscribe sa mga wala naka-subscribe. Click the button and ting ning ning ning. Kung kinili ang Dogshi TV, your antidote against stress. Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagdakura imong ulong may gamay. Hilas gabay, pahipi gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.